Hello, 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 hello. Bakit? Wala. Hello, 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 sound check. Hello, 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 hello. Hello, sound check. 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 Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ayan, nandito naman tayo sa napakagandang umaga natin. Napakagandang umaga. Ah, maya-maya magpapagupit tayo dahil over na ang ating hair. Ang ating hair ay over na. Over na ang ating hair. Ito na ba yung ini-edit natin?
Wow! Kay DJ Bombay. Pa-share it naman! Hello, hello, good morning, Chi, Chi, and Akira Vlog. Thank you so much sa pagsilip and syempre sa iyong patamsak dyan. May LS din kasi. Okay. Oh, iniwan mo yung LS mo? Salamat ha, salamat sa pagsilip. Ano ka ni, ano, ni Lolo. Monitor ka ni Lola. Salamat sa pagsilip ha. Yung siyempre sa patamsak dyan. May edit ako. Ayan. Thank you so much sa yung pagbaba ng link. I-promote natin yan. I-pitin natin yan. May ini-edit kasi ako. Ayan. I-pitin natin. Thank you so much sa pagsilip at sa patamsak dyan. Wala akong wala akong viewers. Ayan, thank you so much. Ay pinakita. Hi, 1,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Ayan. Thank you so much sa pagbisita. And syempre,
Hi, good morning, good morning. Thank you so much sa pagbisita, guys. 1,000 viewers, thank you so much. And syempre sa patamsak dyan. Thank you, thank you. I-edit ako, guys. I-edit. I-edit ako. Hello, hello, good morning. Thank you so much sa patamsak dyan. Jason TV, thank you sa patamsak. Jason, ayan. Ayan, nag-edit kasi ako, guys. Habang naghihintay sa wala ba? Walang boses? Hello? Hello, hello? Meron na. Hello, hello. Mega love shout out sa iyo. Jason. Jason. Wait. Walang boses. Meron na. Ayan na. Jason TV, good morning. Who's tamsak dyan? Ayan, thank you so much sa iyong patamsak, Jason TV. At syempre sa pagbisita, sa pagsilip. Thank you.
At syempre, nandyan po si and Akira Vlog. Pwedeng-pwede mo po siyang dikitan katulad ng pagbisita mo sa akin. Pwede mo rin siyang bisitahin. Nakalive po siya. Di naman sa pag-ano. Depende sa'yo kung saan mo gusto bumisita. Ayan. Kasi open na open tayo kahit saan tayo pumunta. Wala namang problema. Tamsak lang sa akin. And tamang silip. Okay lang. Masaya na ako dyan. Pero mas magiging masaya ako kung maging madami tayo dito. Diba? Kill the pure blood, tamsak dikit danat from Jason TV. Ayan, thank you so much sa iyo ang very supportive Jason TV. Salamat sa iyong patamsak at sa support, sa pag-support sa nakapin. Ayan, pwede ka pong magbaba ng yung link para pin din natin. And syempre, sa mga bibisita, pwede natin ma-promote yan. Pwede kong ma-promote ang iyong channel sa kanila. Ayan, para naman masuklian ko ang iyong kabait. Para naman masuklian ko ang kabutihang loob mo sa silip sa akin o kaya pagbisita sa aking channel. Diba? Ayan, thank you so much. Baba ka na lang po ng yung link para naman kahit papano makatulong ako sa iyo. Yan na lang ang aking magagawa. Pwede akong magbigay ng banana sa inyo kung kayo po ay marunong magtambay. Wala kayong ginagawa at patambay-tambay kayo sa aking channel, bigyan ko kayo ng banana. Meron din akong maibibigay na banana sa mga tatambay. Marunong tumambay. Pero pasilip-silip lang at mga lagay ng link para ano ang kanyang live. No. Ayan. Back to edit tayo.
DJ PJ Idol. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Saint John. Power Beats Love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Saint John Remix. Pansinin Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power Beats Love. DJ Saint John. Power Beats Love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo.
sound system. The feeling of your skin locked in my head. Smoke me broke. You're listening to the music of DJ Playboard. RB Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playboard. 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 RB Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playboard.
DJ Playborn. Nine, let's go. Party over sound system. DJ Playborn. DJ Playborn. You're listening to the hottest beat. DJ Playborn. Isayaw, makiabaw kay DJ Playborn. DJ Karen. Kung
DJ, get
Kim. DJ Karen. DJ Kim. DJ Karen.
Mix Club. Mindanao Mix Club. Okay, roll the drop. Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Giovani Umbao. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y maramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit kung sino ka man. Okay, roll the drop. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw naman ang bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga. Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Giovani Umbao. Wow! May video po ba yan? Pa-share it naman! Powered by DJ Umbao exclusive.
exclusive. Powered by DJ Bongbong exclusive. Wow! Kay DJ Bongbong pala yan. Pa-share it naman. This is the mix of DJ Saint Mark. ng aking puso. Siguro marami nagpaparinig sa'yo na kantang paborito ko. Bakit ka nagulong?
pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayong mga mata, mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Ready for takeoff. DJ Gibbs. Di ko kayang isanin ka. Sa puso ko'y nakaukit ka na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon, sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayong mga mata, mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Dumating ka sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y hindi naghanap. Anumang pagsubok ay dumating sa ating dalawa. Kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Pinipuno ng kulay ang dating wife ng buhay. Pinapangako kong mamahalin ka habang buhay. Mundo ko ay biglang
PJ, idol. Siya deserving sa bunga ni mo dali. Ayaw di ka balaga, bibya ang kanila. Agang panglaki, nakanda ang kapini. Ayaw di ka balaga, ubang la kanila. I don't wanna know that you know that you know man. Basta yun na, ikot na. I know that you know that you know man. Kung kakapilit yun para sa inuha. Negros Beats Club. DJ PJ, idol. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power meets love. DJ St. John. Power meets love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ St. John Remix. Pansinin Pansinin mo naman
listening to the music of DJ Playboard. RB Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playboard. Playboard. Para ko'y di tumibo ang damdamin. Ngunit bigla dumating sa buhay ko. Kadadala sa tingin, saan ka ba? Nagaling bakit kailangan? Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nakarap na makapili ka, o aking mahal. Bakit hindi ka iiwanan, hindi ko babayaan, o anong saya ang You're listening to the music of DJ Playboard. RB Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playboard.
DJ Playborn. Nine, let's go. RB Vocal Sound System. DJ Playborn. DJ Playborn. You're listening to the hottest beats. DJ Playborn. Isayaw, makihabaw kay DJ Playborn. DJ Karen.
Club. Mindanao Mix Club. DJ Rolly Mars. Mindanao Mix Club. This is the mix. DJ Rolly Mars. Mindanao Mix Club. Dahil sa'yo'y marama ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Okay, roll the drop. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tangis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao Mix Club.
exclusive. Power beats flow, beats flow. Ako'y parang sa'yo kahit kailanman ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wombo exclusive. Nawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wombo exclusive. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at tubay, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman! This is the mix of
Say Mark. DJ ng aking puso, siguro marami nagpaparinig sa'yo na kantang paborito ko. Hatid ka
DJ Gibbs. Di ko kayang sanin ka. Sa puso ko'y nakaukit ka na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon, sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayon yung mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayon yung mga mata. Dumating ka sa buhay ko na hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Samahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y itinadhana. Alam mo kung subok ang dumating sa ating dalawa. Kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang dating white ng buhay. Pinapangako kong mamahalin ka habang buhay. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayon mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka, nakakabigani ang iyong ganda. Ngayon mga mata. Ready for takeoff. DJ BJ. DJ BJ. Running forever, kanta tayo lagi. Relay ng mga bida, share is broken-hearted. Kasakitan ka, should mahiguman. Tayo bitang niinda, hindi na sa lumaban. You know what I know, but you know that no marinig sa'yo ang nahigod na. You know what I know, but you know that no mananap. Pag-ibig siya para sa imo na. Siya
DJ PJ Idol. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power beats love. DJ St. John. Power beats love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ St. John Remix. Pansinin Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power beats love. DJ St. John. Power beats love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ St. John Remix. Pansinin
sound system. The feeling of your skin locked in my head. Smoke me broke. You're listening to the music of DJ Playboard. You drunk into the night. Wanna keep you here, 'cause you dry my tears. Yeah, summer love and the fights. How it is for us, and it's all because. Now I'm talking body. You got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you let me ride. We feel for life, on and on and on. Now I'm talking body. You got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you let me ride. We feel for life, on and on and on. DJ Playboard. RB mobile sound system. This is the mix of DJ Playboard. You're listening to the music of DJ Playboard. Para ko'y di lumibo ang damdamin. Ngunit bigla dumating buhay ko. Nadadala ka sa tingin. Saan ka ba nagaling Okay tagal kitang hinanap. Okay tagal ko rin nangarap na makapiling ka o aking lahat. Bakit hindi ka iiwanan? Hindi ko babayaan o anong saya ang lakas. You're listening to the music of DJ Playboard. RB mobile sound system. This is the mix of DJ Playboard. Araw ng aking
This is the mix of DJ Playborn. Nine, let's go. DJ Playborn. DJ Playborn. You're listening to the hottest beats. DJ Playborn. Makisayaw, makihataw kay DJ Playborn.
DJ Karen. Kasal ka na, ika'y wala akong nag-iisa. Ano yung pag-ibig mo, akin lang mahal. Ikakasal ka na, paano na ang puso ko? Bakit ang damdamin mo ay dilim na dapo? DJ Karen. Bakit ba lumali ka sa aking mundo? Akala nga ako pala naghihintay pa rin sa'yo. Wala akong magagawa, ngayon ang pusoan mo ay parang palangga. Pangako mo ay naglako, ikakasal ka na. Ika'y wala akong nag-iisa. Ano yung pag-ibig mo ay akin lang mahal. Ikakasal ka na, paano na ang puso ko? Bakit ang damdamin mo ay dilim na dapo? Tulad na DJ Karen. DJ Karen.